Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala mga kapatid, mga kaibigan at mga kababayan, masyaallah, alhamdulillah. Isang biyaya naman, no? Mula sa at na mula kay Allah Subhanahu wa taala na pinagkaloob sa atin ngayon. At ito na yung aming matagal nang pinaparating, no, na ating programa ang Islam in Action. Bago ho yan, siyempre, babatiin muna natin ang ating mga magigiting at makikikig na mga kasangga dito po sa ating palatuntunan ng Islam in Action. Father Fadi. Magandang gabi sa ating mga taga-subaybay at magandang araw din sa kasi napaparoon tayo ngayon sa hindi lang sa buong Pilipinas kundi abot din tayo sa ano to, global dito. Globalized na ngayon yung IT online ng Islam in Action. Napaparoon po tayo sa Facebook saka sa YouTube. So, ito po ay pasalamat tayo sa Allah dahil tayo ay nabigyan na naman at muling nasa ere na naman tayo. Sa ilang buwan din tayong nawala sa ere at tayo nabiyayang yan. Inshallah, na pag-usapan natin kung ano may tutulong ng Islam in Action dito sa kinakaharap nating kalamidad sa gabi ito. Masyaallah, ito yung bunga ni COVID. Oo. Oh, bunga ni COVID. Abay, siyempre, yung iyong nasa yung tatabi dyan, pabatiin ko na, pwede pala eh. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Magandang araw, tulad ng sinabi, dahil napapanood po tayo sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalong na po sa ating mga tagapanood ng mga kapwa natin na kapatid sa pananampalataya ng mga Muslim, sa mga Kristiyano, at sa lahat ng mga nanonood sa atin. Isang maliwalas na gabi dito kasi sa Pilipinas ngayon tayo ay ano na ngayon ang oras ngayon ay mag-alas 9 ng gabi. Oo. Pero talagang minarapat namin na mag-record para magbigyan ngayon ng kaalaman at mapag-usapan yung mga pagay-pagay tungkol sa ating mga advocacy. Okay. Masha Allah. So
yun po ang ating magisig at mabutihing medyo Frank Saison. Masyala, alam mo kung balikan natin na Brother Fale, ito yung ano eh, biyaya, ikaw nga, ng COVID. Dahil nung nagka-COVID, aba, dito nagsimula na tayo ay pinagtagpo. Ayan. Alam mo, sa totoo lang, medyo nahuli nga tayo ng arangkada eh. Dahil itong proyektong ito, ay matagal na rin sinasabihan ni Brother Saif Usman. Yung nagsimula ito sa pamamahagi ng ano, ayuda. Ayuda, oh. At saka yung hindi tayo makakalabas. Tama, oh. So, nung sinabi ni Brother Saif na ang 7CRG ay handang tumulong sa ating advocacy, ay napagpasyahan ng Islam in Action na pumarito sa kamaginan doon at makipag-ugnayan. At dito nga po, alam nyo, yung palang damdamin namin, yung damdamin natin ng Islam in Action, meron palang isang magiting na kawal dito sa Campaginaldo na yun din ang laman ng kanyang puso eh, na makatulong. Ano ba ang magagawa natin para sa sambayanan? Okay? So siguro sa gabing ito, pag-usapan natin kung paano ba nabuo yung advocacy, yung actually isa ito sa project ng mga ano eh, kapwa ko, salut ko. Di ba? Marami ito, bukod sa namimigay ng ayuda, namimigay ng kung ano mga pagkukulang sa ating mga mahihirap na mga kapatid. Eh nabuo itong ano, itong proyekto natin ngayon, yung pambansang hardinero. Ha? So siguro Major, bigyan mo muna kami ng konting ano, ng konting ikangay yung mga gawain mo sa bago nagkaroon ng pambansang hardinero, yung advocacy natin sa pagtatanim. Ano ba ang gawain ng inyong grupo dito sa Campaginaldo para sa kapakanan ng NCR? Actually po, kakaupo ko lang nung Marso. Hindi pa nag-COVID nung panahon na yun. Sandali lang ba? And asawa ng mga Panginoon, medyo tayo po ay nagkaroon ng vision. Nag-set ako ng goal. Vision. Very broad. Very strategic na vision. Ang tawag ko nga doon is 7 visions. Kasi tayo po ay 7 civil relations group. Para po pala sa kalaman ng lahat, ang Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines na pinamumunuan po ng ating buting pinuno na si Major General Ernesto C. Torres Jr. Sa Philippine Army, isa siyang general na namumuno sa Civil Relations Service. Siya po ay talagang masigasig sa aming mga advokasya. Sabi ko nga, dahil sa kanyang sigasing at sa kanyang tiwala na ako po ay tinalaga bilang pinuno ng Marso dito sa 7th Sector Relations Service, ako po ay nagtalaga po ng strategic direction na unit. Yun ang tawag ko doon nga po kanina, tulad ng sinabi ko ay 7 visions. Isa sa mga sa pitong ito ay ito nga, yung environmental at socio and cultural aspects, which is dito po tayo nagtugma sa aspitong ito. And medyo malawak po kasi para sa kalaman ng lahat ang perspektibo ng siguridad. Para kayo ay nagtaka bakit ang mga sundalo ay tumutulong-tulong sa mga gawaing panlipunan. Baka kayo ay nagtaka bakit ang mga sundalo ay tumutulong po sa mga gawaing nag-involve sa environment. Dahil po ay malawak po ang perspektibo ng siguridad. Tulad ng political, economical, economy natin, may impact yan sa security. Pasama yan sa ano, sa security, sa yes po, ng ating pamayanan. Socio-cultural, yun, yung kasama na yung religion, kasama na yung pagtungo sa kapwa. And technological, yung pag-abris na sa teknolohiya, environmental, ito yung importante na tinitingnan din natin ngayon para makatulong tayo sa environment at makatulong tayo sa ekonomiya at makatulong tayo sa sosyedad. And yung ano nga po, ang pinakahuling aspeto niyan is yung aspeto militar. So malawak yung aspeto ng seguridad. Kaya chinard ko po yung ano natin yun, yung pitong vision na yun. And
dahil doon, ang pinakalas doon is terrorist-free and insurgency-free National Capital Region. Pero ang pinaka-battle cry talaga namin dito sa 7CRG, kasi ang sinusuportahan ko namin dito ay ang National Capital Region, ay yung isang panatag at maunlad na kabisera ng Pilipinas, yung National Capital Region. So, doon po tayo nagsama-sama, doon po tayo nagtugma-tugma sa pitong dalawa sa pitong strategic vision ng seven Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines na siya akin pong pinamumunuan. Yeah. Ang area po namin ay ang National Capital Region. Meron din po kaming mga iba't ibang civil relations groups, iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya ang Islam in Action ay pwede rin pong kung pupunta tayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, meron din po kayong katuwang doon na mga tulad ko na commander din po ng civil relations groups ng civil relations service ng Armed Forces of the Philippines. Masyari. Alam mo kapatid na Yusuf, yung napakapalad natin dahil sa napakahabang panahon ngayon lang tayo nagkaroon ng kapartner na ikaw ngay handang manindigan doon sa alikaya natin na makatulong tayo sa pamayanan. Yes. Sa kabila ng lahat dahil na tayo ay nagtuturo, nagpapalaganap ng reliyong Islam sa Pilipinas, eh tayo rin ay tumutulong sa kapakanan ng komunidad, hindi lang pang reliyon, di ba? Ang Islam in Action po ay ito ay isang livelihood foundation na kung saan kami ay nagtuturo sa mga kapuspalad, nagbibigay kami ng pangkabuhayan na programa at nagbibigay din kami ng trabaho. Okay? So, yun ang ano namin. At tayo ay napakapalad kasi kasama natin si ano, si brother. Oo. Ha? Katuwang natin. Katuwang natin na ika nga sa kanyang koneksyon sa napakaraming ano, sikat na sikat si kapatid na major procession niya sa, ano, di ba? Sa mga general dito dahil halos yung nakita natin yung pag yung handa silang tumulong, yung pagpupursige, yung pagsusupursige, di ba? Oo, at siguro kapatid, pag-usapan natin yung ating sagot kita kapatid, lalo na itong adikahin natin na yung race to 1 million guardians sa NCR. Na pwede pang ano, paano ba ito nabuo? Itong programa na ito. Actually po, medyo yun na nga, mapalad po tayo. Hindi po tayo binigyan ng burden ng panahon para sa amin. Hindi burden yun, yung pagiging frontliner natin noong kasagsagan talaga ng enhanced community quarantines. Matindi talaga yung nangyari sa atin. Hindi ready lahat. Maraming pag-adjust yung ating pamahalaan hanggang dumating tayo sa putong ito na medyo ready na tayo. Medyo marami na tayong adjustments at medyo mayroon na tayong economic activity. Pero nung time na yan po talaga, nung naitalaga nga po, nakaupo lang rito ng mga dalawang linggo. Talaga dumating si COVID. At nung kasagsagan ng COVID, nung diniklara ng ating mahal na Pangulong Duterte na under lockdown ng buong Luzon Island, kasama na yung, of course, yung DCR, bilang na tawagan natin po dito is, kumbaga dito nagsimula ang sunog. Dito po sa atin yung Ground Zero. Sintro. Okay, Ground Zero. Ground Zero. Ground Zero talaga. So, ang nangyari po, sabi ni General Torres sa akin, mag-analyze ka, mag-orient ka, mag-observe ka sa environment natin dito. And tingnan natin kung ano yung totoong kalagayan ng ating ng National Capital Region, gagrabe ba ng galing. At saka dito, massively yung ano eh. Dumarating yung sunod-sunod yung ano, yung infection. And medyo naramdaman ng tao yung hirap at saka yung desperation ba. So, dahil doon, pinalakad ko yung aking mga tao, kami nagko-coordinate sa iba't ibang intelligence units. And mapalad po na may kaibigan po tayo sa isang mayaman sa division na sinare po sa akin yung thread ng kanilang pag-uusap sa kanilang subdivision. Nakakagulat po kasi nagre-ready na sila, nagsisector by fire na sila sa kanilang subdivision. Kasi sila po ay natatakot dahil sa mga impormasyon. Sabi nila na nakakarating sa kanila na ang mga paligid, ang mga tao sa paligid nila
ay talagang nagpaplano na na papasukin ang kanilang mayaman na subdivision no? Transakin dahil marami na silang pagkain. So, nung nireport ko po itong bagay na to kay General Torres, nag-usapan namin nung sabi niya, sobrang mali itong ganitong perspektiva ng ating mga mayayaman na kapapayan tulad sa kanila. Ayaw ko lang sabihin kung anong subdivision niya. Nandito ko sa cellphone ko yung trend. Sabi niya, ano kayang magandang gawin natin. So, simula noon, nag-usap-usap kami sa CRS, nag-brainstorming until such time na sa akin naman, inalign ko naman yung posibleng konsepto sa aking seven visions na sinasabi sa inyo. Kasi kailangan matatag at panatag at maunlad ang ating National Capital Region tulad ng sinabi ko yun ang battle cry namin. So, kailangan ma-address yung problema. So, to make it short, na-conceive ng buong Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines ang konsepto ng kapwa ko, sagot ko. Ayun. Okay, magkamali ha, baka sabihin nyo, kapwa ko, mahal ko. Hindi ha. Hindi, kapwa ko, sagot ko. Pag mahal mo yung kapwa mo, sasagutin mo. Magkatunog pa naman. Kasi mukhang ibang programa yun eh. Pero ito, alam nyo po, mga kababayan, mga kapatid, mga malaming kapatid, kami po sa Armed Forces of the Philippines ay talagang nakikita namin yung malawak na perspektibo ng seguridad. Kaya kahit anong kalamidad, nandun po kami kasi kaparte kami sa problem solving. Kami isa sa mga mekanismo ng pagsusolve ng problema. So, ang nangyari po doon, doon sa konsepto na na-develop natin, KKSK o kapwa ko sagot ko. Mayroong tatlong ano po yan, Brother John, Brother Yusuf, mayroong tatlong players po yan. Si Kabayan, tulad sa inyo, mga kabayan, mga may pera, may kapabilidad na tumulong. Islam in Action, pinayaan ni Allah ng medyo mayroon kayong pera, mayroon kayong pwede maibigay sa ating mga kapwa. Si kapwa naman po ay sila yung ano talaga yung nangangailangan. Sabi nga ng biro, mas gusto kong maging kapwa kasi marami tutulong. Pero ano eh, ganun talaga eh. Kailangan talaga tulungan sila. Pero biro, nung papanahon na yun, wala talaga silang, walang-wala talaga sila. So ang pinaka-third player nito kami po yun. Unit po namin at sabi pong unit ng Armed Forces of the Philippines, units ng Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines. Kami po yung, ang tawag nga po namin sa amin dito sa 7CRG, ay kami po yung vessels of blessings. Tama-tama yun nga. Nakita nyo naman po, di ba, nung kapanahon na yun, magkakasama po tayo bilang vessels of blessing. Kami po kasi ay nakakapasok kahit saan. Kumbaga, all entry kami. Tama-tama. Kasi kasagsagan po ng ano ng lockdowns. Talagang matindi yung mga ano natin, mga choke points, mga control points. Yan ang dahilan kaya napunta kami rito. Dahil pag ang Islam in Action mamimigay ng ano ba ng ayuda, ng kunting tulong, hindi naman kami malaking grupo. Eh napakalaking tulong sa amin yung CRG. Na hindi na kami na problema pa palusot-lusot lang kami sa ano sa mga checkpoint eh. So nung naging katuwang na natin ang CRG aba ay nakakarating na tayo kung saan-saan minsan nakapagdala pa tayo sa Pampanga ng ayuda eh, sa mga di ba sa mga naghihikaw sa ating kababayan. At dito po na nabuo yung konsepto ang itong pambansang hardinero yung pagtatanim ng gulay na ang layunin nito ay para maging sufisyente ang bawat kabahayan dito sa NCR. Nagsimula lang ito dahil sabi ko bakit di natin pagandahin yung opisina mo Major. Taniman lang ng bulaklak maganda kasi alam nyo naman landscaping ang linya namin. So napag-usapan namin hanggang sa dumating ang punto na bakit bulaklak lang, bakit mga punong kahoy lang, bakit hindi natin lagyan ng pagkain. So doon kami nagkaisa kami ron. Nagkaisa yung Islam in Action tsaka yung CRG and then sinuportahan na ng mga ibang partner ng CRG na okay, maganda yung grupo na yan, maganda yung adikaya na yan. So dito po nabuo yung yung programa ng pambansang hardinero na ang layunin nito ay hindi lang maging sufficiente tayo sa panahon ng COVID. Dahil ang aming layunin, nasabi nga nung nakaraang meeting namin nung rito, dapat tayo tuloy-tuloy kaya na maging consistent tayo, di ba? Na kung anumang kalamidad ang dumating sa ating pamayanan, meron tayong hugutin sa garden natin. Okay. Ha? Marami tayong doon tayo, hindi na kailangan lumabas eh, kasi
isa sa mga problema nung nagkaroon ng lockdown na wala namang, hindi natin naranasan sa buong buhay natin yan eh. First time talaga. First time. Oh. Misan bibili ka lang ng, bibili ka ng sibuyas, kamatis, hindi ka makabili. Oh. Ngayon ito pala ang kasagutan. Na ito ang kasagutan na kung sa garden mo, meron kang yung si, ang nag-suggest nito, si Major, yung ulam pot natin. Ha? Meron kang isang paso dyan na kompleto na. Ha? Gusto mo sinigang, ando doon lahat yung Ricardo. Andan yung gulay. Meron kang, meron tayong ginataan pot ngayon dyan, di ba? So, ito ang ano, ito po yung programa na ika nga eh, sanay, ano natin, na mapagtulong-tulungan natin. At siguro si Major eh marami siyang ano, mas marami siyang follower. Siguro eh Major, siguro gawin mo na yung panawagan natin. Oh. Sa kailangan natin ng mga gustong sumali rito. Oh. Actually po, kung sundan niyo po yung ano, yung masundan nila yung nangyayari. Yun na nga po, tulad ng sinabi ni Brother Blue. Nagkaroon tayo ng kapwa-usagot ko, nagkasama-sama tayo, nag-usap tayo tungkol sa posibleng paggawa ng pambansang Jardinero, yung Race to 1 Million Gardens natin sa National Capital Region, ay ito ay bunsod ng ating alikain na nabigyan natin sila ng tinapay, ng isda, noong kapanahon na ng nangangailangan sila. Ngayon ay panahon na para sila ituruan natin paano mag-isda. Yun na yung paano sila magtanim, paano sila magkaroon ng sufficienting pagkain sa kanilang kapagkainan. Nakakatuwa po, alam nyo, Brother John, Brother Yusuf, nung pumunta po ako doon sa isang area sa Barangay UP Campus, mayroon na silang existing na community garden, malit lang. Nakakatuwa kasi sa sobrang ganda ng kanilang area, sa ganda ng kanilang mga pananim, talagang ano sila, sufficiente na yung kanilang ano, na namimigay na sila sa ibang lugar. Sabi ko, ito yung sinasabi ko, sabi ko sa kapitan. Ito po, kung i-replicate natin sa, sabi ko, ilan ba yung ganito niya pa? Sabi niya, ito lang sir, dito lang. Sabi ko, yun ang vision natin na maging maraming ganitong komunidad dito sa atin. Hindi lang dito sa inyo, kundi sa iba't ibang bahagi ng National Capital Region. And sabi ko, ang konsepto po natin kasi dito, Brother John, para sa kalaman ng lahat, ay mayroon tayong tinatawag na advocacy center. Itong advocacy center, ito na yung kasama na dito, yung advocacy studio natin ngayon. Nandito tayo ngayon. Bilang si Pambansang Jardinero, Brother John, alam mo naman, ikaw yung magtitimon ng mga kaalaman. Kasi sabi ko nga dito, itong advocacy center na to ang cornerstone o ang kanyang sandigan o ang bato na kanyang sinasandalan ay edukasyon at kaalaman. So yung kaalaman na nagmumula sa iyo sa ating mga eksperto mula sa Department of Agriculture sa iba't ibang ahensya niya na iimbitahin natin dito ay siya yung mag-nurture sa mga tao na maging resilient sila. Marunong na sila ang magtanim. Natutuwa nga ako, Brother John, nung nakaraan, pumunta ka sa, ano po, sa Arboretum, isa sa mga pilot community natin. Kanina lang, di ba? Nagsimula ka na by your own na magturo at magbigay ng kaalaman. Actual na. Actual na talaga. Oh. Ibig sabihin, nagpo-push forward ang ating konsepto. Oh, napakaganda. At nakakatuwa naman po kasi itong ating gustong mangyari ay para sa komunidad, para sa grassroots. Kasi nagsisimula po ito, antas-antas po ito eh. Advocacy Center, mayroon tayong garden sa harap. Mayroon tayong partner garden. Yung partner garden na yan, siya po yung, kung si Advocacy Center ang gubernur, si partner garden ay mayor. Dahil si Governor, kailangan niyang suportahan si Mayor, di ba? Bigyan niya ng, ano, ng ayuda, suporta, i-strengthen niya si Mayor. At ito naman si partner garden na parang si Mayor ay dapat magbuo siya ng iba't ibang community gardens, yung grassroots. Itong community garden naman, para sa si barangay, si barangay captain. Doon sa barangay na yan, nagsabi natin sa ating konsepto, mayroon po siyang iba't ibang kumbaga mekanismo tulad ng kailangan talaga, Brother John, Brother Yusuf, na mayroon siyang tinatawag natin na greenhouse area, garden area, so isa yan sa area. Isa yan sa importante na mayroon. Tapos mayroon siyang talipapa, ang ganda. Kasi doon sa talipapa na yun, pwede silang mag-ano, pwede silang mag, kumbaga,
mag-barter na kanilang mga At saka yung may pagkakatawa silang kumita dahil kung sobra sa pamilya mo yung na-produce mong gulay, iiwan mo lang sa tanipapayan eh. So yung sobra sa pang-ula mo, pang-rikado yan, pambili na rin ka. Dalhin doon sa talipapa para makabili ka ng iba pang sangkap at bigas. Yes. So, maganda ho mga kapatid at mga kaibigan niya itong ating talakayan. Ha? Pero siyempre bago ho yan, nagsinyas ho ang ating director, si Drake Saif Usman. Tayo ho muna siyempre magpasalamat at magpakilala ng ating mga tagapagtaguyo. Bago ho ialis mga kapatid, kamay yung magbabalik paglipas ho lamang ng ilang sandali. Gusto mo bang maging Arden Hero? Accept the race to 1 million Garden Challenge. Mga taga-arboritong, tinatanggap niyo po. Kaya baka aring buklasin ang mag. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kapwa ko, sagot ko, is an enduring campaign. We've seen its potential. And we've seen the beauty of this concept, which is helping out those who are in the lower strata of our society, promoting compassion, promoting love, promoting respect. Promoting bayanihan spirit between and among the Filipinos. So, sa detalye na tayo ng sa detalye tayo ng yung mga project natin sa maghambon ka na. Maghambon ka na. Alala sa del garem ng mga bads. Assalamualaikum mga kapatid. Okay, balik tayo. Okay. Brother. Brother, balik. Okay. Siguro sa okay. So
So balik tayo sa ating pinag-uusapan. Ngayon, ang kailangan natin ngayon, tayo ay galing, maghamula tayo ngayon. Di ba? Sa totoo lang, meron tayong mga willing na tumanggap na ng hamon natin. Ha? Mm-hmm. Ang problema, yung tumanggap ng hamon ko, taga-tagay tayo, si Antonio. Pero ang problema po ito, yung po, ayon po doon sa plano ng CRG, mm-hmm. sa NCR muna tayo. Okay? Nung huling pag-meeting natin, sa NCR muna tayo ngayon, pag nakuha na natin yung 1 million garden na target natin, saka tayo lumabas. Yes. Ha? Saka na tayo lumabas. Or baka magbago pa yung decision eh. Baka pag medyo nakailang participant na tayo at marami na at medyo matatag na rito, mm-hmm. Marami nang sumasali, saka mm-hmm. tayo siguro lumabas sa NCR. Diba? Okay. At ngayon po, kami po ay nag-iimbita. Major, baka gusto mong hamunin yung mga kasundalohan natin dyan, yung mga civilian dyan, na paano silang sumali rito? Actually po, tulad ng sinabi ko kanina, ang ating programa ay may iba't ibang ano to, may iba't ibang kumbaga antas ng mm-hmm. pagsali. Kung pwede kang maging partner garden, tulad ng sinabi ko, pwede kang parang may mayor o municipality level. Yung partner garden, ano to? Malaking grupo ito? Opo, kapag partner garden mm-hmm. ka kasi, kailangan mong magkaroon ka ng capability na kapag na makapag-generate ka rin ng tinatawag natin na mga seedlings at saka seeds. Okay. So 50% ng iyong yield ay kailangan maging ano yan, maging seedlings yan or seeds. Uh-huh. Although mayroon po tayong backup naman sa ano eh sa Department of Agriculture, especially Bureau of Plant Industries. Uh-huh. Nung launching natin, kung maalala nyo, si ano po, si Secretary ng ano ng Darabis mo yung DA, Department of Agriculture, mm-hmm. mismo yung salita via Zoom. At pumunta yung kanyang operations officer, yung Yusek, si Yusek Kanayan. Mm-hmm. So ngayon, kung maging partner garden po kayo, dapat medyo malaki yung inyong organisasyon. Mm-hmm. O medyo kayo po yung tipong kayang mag-organize ng iba't ibang community gardens. So, kumbaga kaya mong suportahan ng iba't ibang komunidad. Sa mga katuwid, siguro, brother, siguro ang magandang targetin natin dito pagdating sa community garden, mm-hmm. yung mga partner ano natin, siguro yung mga local government, eh, no? Actually, isa yan sa aspeto ng, kumbaga, isa sa mga daan o mm-hmm. trajectory ng ating programa. Mm-hmm. Tulad ng napag-usapan namin ni ng Bureau of Plant Industries, mm-hmm. mayroon na pala na lang kumbaga pag-uusap at muha sa mga iba't ibang mm-hmm. local government units. Mm-hmm. Sabi nga niya sa akin ng isang director ng Bureau of Plant Industries, sabi niya, sir, mayroon na po tayong naka-ready na almost 200 gardens. Mm-hmm. I-check niyo na lang sa criteria niyo kung papasok siya sa criteria natin dito sa ano sa Restored Million Gardens. Mm-hmm. Pwede natin silang bigyan ng number. Yeah, tama. Kasi mayroon na tayong buwan dito sa with the Department of Agriculture, especially Bureau of Plant Industries, mm-hmm. kasi yung may mga seedlings. At saka gagawin din nila tayong forwarding. Mm-hmm. Yung sa pag-uusap namin, yung Bureau of Plant Industries, kasi alam niyo, brother, ang currency o pera ng konseptong ito ay tinatawag natin, di ba, yung sinabi niyo na starter kits. Starter, di ba? Yun ay pang-ibigay natin ng libre. Yes, libre po. At saka, yun na nga, medyo kakulangan kasi ng Bureau of Plant Industries ay kulang sila ng tao na umikot-ikot. At medyo kulang sila ng, ano, ng mga... kumbaga, nag-forward ng mga seedlings at gumagawa ng seeds. Mm-hmm. Kasi, ano talaga eh, medyo malaki yung ikikater ng buong CR pala. Kaya minsan, ang binibigay mo nila ay seeds lang. Kaya sabi ko, kapag seeds lang ganyan, di ba, ikaw, alam niyo naman sa agrikultura, na kinakain lang ng ano yan, kapag in-reach mo sa tao yan, walang kaalaman, walang edukasyon masyado, bigyan mo lang sila ng seeds. Baka kainin lang ng mga ipon yan. Kainin ng bukbok. Ng bukbok. Hindi may tanim. Hindi may tanim. So sabi ko, ito siguro, in support to ALPAS COVID-19, na yung plant ng Department of Agriculture, gawa natin ng isang matibay na mekanismo until such time na maging kooperatiba na yung, ano, yung gagawin natin sa komunidad. So, tulad ng ano, brother, yung sinabi ko na kung sino man yung medyo kaya. Tulad ng ano, PUP, example PUP Santa Mesa. They committed themselves na partner garden natin. Mm-hmm. At sabi niya,
ang aming community garden, sir, na bubuuhin, sabi ng kanilang yung community department, mm-hmm. under sa direction ng kanilang presidente na si Dr. Muhi, mm-hmm. kasi pumunta tayo doon. Okay. Sabi nila, yung immediate na mga barangay namin dito mm-hmm. sa paligid ng PUP campus, sila yung gawin namin community garden para maramdaman nila yung presensya ng PUP mm-hmm. bilang institusyon na nagpo-push forward ng alikain ng pagmamahal sa humanity, sa edukasyon, pagtuturo. Kasi sabi ko nga sa kanila, pareho tayo ng advocacy, sir. Ang cornerstone ng gusto namin mangyari ay kaalaman at edukasyon. Sabi niya, tama-tama. Tapos aquaponics, sabi niya, meron kami aquaponics sa taas namin. Mayroon kaming magandang mekanismo na pwede namin ituro. Kaya sabi niya, magpadala din ako mga subject matter experts ninyo bilang partner garden. So, automatic, si partner garden, bubuusin ang community garden ngayon. Pero, alam mo, brother, naintindihan po namin yung ano eh, yung to see is to believe ng mga Pilipino eh. Diba? Kaya sabi ko sa planning natin, sabi ko, sige, magkano tayo ng isang komunidad, yung arboretum natin. No, pilot project na makita nila na kung paano gumalaw. Tama. So, dito po sa programang ito, ang binibigyan namin ng ano, attention, yung mga partner garden na yan, yung malalaking grupo, mabigyan sila ng technical na kaalaman, hindi lamang sa pagtatanim, hindi lamang sa paghahanap ng palengke o market nila, pati yung ano, tamang presyo. Okay? So siguro ang isa na lang problema natin dito, dahil may mga komunidad na talagang mahirap, malayo sa palengke, hindi nila alam kung saan, isa po sa pagtuturo gagawin natin, yung method ng kooperatiba ng pagmamarket, na kung sila ay magkakaisa at magtatayo sila ng kooperatiba, matutulungan sila ng ano eh, Cooperative Development Authority of the Philippines, di ba? So sa ito po sa pagtuturo na ito, kailangan lang dito yung mga community garden mag-organize sila, dahil imagine yung ano natin, yung starter kit natin, meron tayong libreng seedling, meron tayong libreng buto. And then napakaganda po ng tsuriya na yun, na pag natapos silang makapag-produce ng sarili nilang mga buto, mabibigyan din nila yung komunidad. Eh. Yes. Ha? And then sa akin, ang natutuwa ko sa programang ito, gawin natin itong ano, isang pandemic na nakakahawang sakit. Yes. Ha? Mm-hmm. Dahil napakagandang sakit nito, eh. Ituro natin ito sa kapitbahay natin, mm-hmm. ituro natin ito sa mga kamag-anak natin. Nang sa ganun, kung hindi man matapos man itong pandemic na ito, mawala man itong COVID na ito, may mga kalamidad na dumating, aba ay sigurado tayo, hindi tayo kakaba-kaba. Di ba? Naalala mo yun. Tama, brother. Oh. Actually, susugan ko na yung sinabi mo na yan. Kasi parte ng konsepto natin po ay yung household garden. Yun, tama. From community garden, yung tulad ng sinabi, may talipapa, kompleto siya ng garden. Pwede siya mag-produce ng kanyang sariling seedlings, sariling niyang seeds din. Ang mga household, brother, para ma-counted sila sa isa sa mga 1 million gardens natin, ay kailangan siyang magtanim din ng kanyang sariling seedlings. Ayun. Kumbaga, mag-grow siya ng sariling niyang seedlings. Mag-produce din siya ng sariling niya. At the same time, si community garden ay magbibigay sa kanya ng ulam pots. Ulam pots. Usapan natin. Kasi si nanay, dapat ulam pots na yun. Ano, para tulad ng sinabi natin dati, na kung mayroong ulam pot ka, kung magluluto ka, isda na lang yung ano mo. Dagdagan mo na lang ng mga galing sa pot mo na ulam pot, mayroon ka ng sinigang. So, ibig sabihin naman, kung mayroong, sabi kanis mo kasi natin, sa nasabihin natin na pwede kang maging garden na bawas, 20, sa Cristo ng Milo Garden, yung bahay mo, ay kailangan mayroon kang at least 4 na pan na ulam pots. Ulam pots. At saka isang medicinal herbal pot. Yung tulad ng sinasabi natin. Pwede i-expand siguro, brother. Oh, yung pong sinasabi ni Major na medicinal. Alam mo, nung araw pa na conceptualize na namin to, na yung ang talagang original na nag-conceptualize si ano ya, yung national artist natin si Bobby Manyosa. Na sabi niya, June, kantahin mo yung bahay kubo. Ang ganda ng awit na yan eh. Ha? Ay, pag kinanta mo ha, abay, sino ba hindi nakakaalam ng bahay kubo, di ba? Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas, katalong, di ba? Kung tayong mga Pilipino,
ay talagang i-adapt natin sa sarili na to na ang bahay natin pala ay magandang bahay kubo. So hindi lang inaawit. Hindi lang inaawit. Isinasagawa natin. O isa buhay mo. Sundin mo kung ano yung sinasabi ng bahay kubo na yung garden mo, dahil kasi yung, alam mo, ang mga Pilipino talagang likas na, ako po ay landscaper ako, nung una, talagang ang mga Pilipino, pag nakapag-landscape na ako kung saan-saan parte ng, ano, ng mundo, ang Pilipino ang pinakamahilig. Lalo na yung mga pag may pera din lang, pinakamahilig, pinakamayabang sa garden. Kita mo talagang, ano, talagang plant lover sa mga Pilipino. Ngayon, yung konseptong i-introduce ko ngayon sa mga project ko, bakit hindi natin lagyan yan ng gulay? Gulay. Oh. Bakit hindi natin lagyan yan ng gamot? Di ba? Mga herbal. Oo. Kasi ganito yun eh. Dapat ang pamumuhay natin, natutunan ko po ito sa INSEC kasi nagtrabaho din ako sa China ng medyo matagal na panahon. Dapat pala yung sabi nga nila, prevention is better than cure. Ano ba yun? Ang naging kaugalian kasi natin ngayon, yung mga millennial, itong mga modernong kapamayanan, pag nagkasakit ka, tsaka ka na mag-iisip, ano ba ang gamot? Ayun. Pero yung mga ninuno natin noong araw, kapag ang lahi nyo may lahing high blood, kailangan yung mga tanim nyo sa bakuran nyo, may gamot sa high blood. Ano yun? In the form of tsa. Sa mga gulay. Di ba? Pwede na diha ang tanglad. Oh, tanglad, ah. Sa makatuwid. Halimbawa, ako may high blood ako eh. At yung mga anak ko posibleng magkaroon din ng high blood. Yung palang garden mo dapat may tanglad ka na riyan. Meron ka ng asitamar riyan, meron ka na kung ano-anong panglaban doon at yun ang at a very young age. Bata pa yung mga anak mo, abay turuan mo na silang gumawa ng tanglad juice at uminom na sila. Yun. Para hindi ka na magkaroon ng high blood. Kasi matagal din Badal Valley, no? Major na naging kasanayan natin yung ating garden ay puro lang mga bulaklak. So ngayon ay sa pamamagitan nitong ating maging programa ay magkaroon sila ngayon ng karagdagang kaalaman. Uy, yung aking garden pala ay pwede ko pala singitan nito dito ng mga herbal. Yes. Pwede ko pala singitan nito ng mga gulay. Organic ba? Organic pa. Ayan, sa ating hong mga kapatid pala, ano, may mga katanungan kayo. Aba, tumutok naman kayo dito sa ITV Online natin. At kung mayroon kayo mga katanungan patungkol sa inyong garden, na problema kayo, aba, ito na ang pagkakataon ngayon. Pwede ninyong kunan yan. Na? At, di ba, ganoon din tayo ng mga tumatanggap ng ating hamon. So pwede din lang kunan yan. At sabi na ako eh, tumatanggap din ng hamon. Itong aking garden, puro bulaklak ito, ay gusto kong singitan ito ng mga herbal at gulay. Boy naman, kapatid! Huwag mo na kayong alisan ako. At tayo po muna ay magpakilala ng ating tagapagtaguyod. At siyempre, kami ay magbabalik pagkalipas na ilang sandali. Readiness against all kinds of calamities. The AFP is advancing, transforming. Daya ni tatay, absent sa birthday ko. Pero in fairness, hero naman siya. Kailan ko kaya maiyakap si daddy? Kawawa naman si daddy, siguro he's sad right now. Yehey! Ilang oras na lang, nandito na si Daddy. Mamaya, magpapaturo ko kaila Daddy at Mommy. Ang hirap kaya ng sanit kong to. Hi, I'm full of love. Paano kaya kumakayag kina Mommy at Daddy? Kung hero si Tatay, can I also be a hero? Dad sacrificed for me. How can I help him? Siri, are there Filipinos who made a difference? Siri, are there military heroes in the Philippines? Siri, are there kids who made a difference?
Galing. Ang bata niya palang general. Awesome siya. Sana I can be like her. Here's what I got. Nice naman po. Ang galing-galing. Kaya ko to. Okay, kaya ko to. Kaya ko to. Gawin mo ikaw ang gusto mong pagbabago. Baka-aring buklasin na mag... Tina... Kapwa ko, sagot ko... is an enduring campaign. We've seen its potential, and we've seen the beauty of this concept, which is helping out those who are in the lower strata of our society, promoting compassion, promoting love, promoting respect. Promoting bayanihan spirit between and among the Filipinos. Action.
At siyempre, ito ang ating paksang pinag-usapan ay talaga namang kapakipakinabang, no? Para sa ating lahat. At siyempre sa ating mga kapatid at mga babae natin na nais magpadala ng iyong mensahe, katanungan at iba pa. Okay, huwag mo kayong magpatubiling, ipadala ko ninyo sa ating ITV online. Ito, tulad dito si Patrick Evaristo. Ito, Brad, ano ito eh? Gusto rin itong matuto dito sa ating pinagkabalahan. So, inshallah, baka siya rin ay may landscape yung kanyang bahay, ng kanyang lolo. At masingitan na ito ng magulay. So, sa ating mga kapatid po at mga kaibigan, mga kumbayan, lalo na itong nakarang lockdown, no? Medyo daming ano, daming garden ngayon na napabayaan eh. Medyo pumangit eh. At hindi lang medyo, talagang ano na, namublima na. So kung kayo may namublima sa inyong hardin at nakailang gastos na kayo dyan, laging namamatay yung halaman nyo, baka sinabihin nyo, ano yung pinag-usapan din minan? Yung wala kang ano? Halaman, wala kang green thumb. Green thumb. Oo. Ito na ho ang pabansang Jardinero at ang programang ito po mga kaibigan na magbigay ng kaliwanagan agad dyan. Ayan. Okay, balik tayo. Doon sa binanggit ni Midyo kanina, importante yan. Yung paano bang sumali sa ano na to, hamon na to, paano bang gustong tumanggap ng hamon po? Opo. Tulad ng sinabi namin na sa iba't ibang antas ng gardening natin o garden partner natin, pwede kang tumanggap ng hamon bilang isang partner garden. Pwede na rin po, diretsong kung walang partner garden na gagawa o mag, kumbaga, aakay sa iyo bilang isang community garden, pwede na rin kayong dumiretso sa amin. Sabihin mo, sir, baka pwedeng dito na lang kami na community garden. Dito ang rektang na susuportahan ng advocacy center. Pwede yun. Basta, ano lang po, meron po kayong area, meron kayong community na very willing to do the job, magtatrabaho kasama tayo. Kasi pangit naman po kasi na ano eh. Na yung mga komunidad, nigas kukun ba? Malaking problema yon. Yung medyo okay lang sa una, pero alam nyo, meron tayong mekanismo sa nigas kukun na yan. Yan ang tinawag natin na sustainability mechanism. Yung mga komunidad po, ay sila po ay talagang ano natin, i-require natin na magtrabaho. Actually po, mayroon po tayong pag-uusap kasama ang National Youth Commission. Ni Chair Ryan Enriquez sabi niya sa akin he's willing na yung mga SK nila sila po yung magiging community organizer natin, mga community volunteers natin. Kailangan natin ng maraming volunteers, brother, sa programa na to. In fact, yung Boy Scout of the Philippines nagpa-rinig din na gusto na po nila maging volunteers. And I know, alam ko sa puso ko, marami pong hihipuin ang puso ng ating mahal na Panginoon, ng ating mahal na Allah, na talagang ano, na talagang tutulong sa ating mag-isa sa ating alikain kasi napakaganda nito. And sana po marami pong mga tao na tutulong sa atin bilang partners natin at saka volunteers. Ngayon po, kung gusto mo naman na rektang susuportahan ka natin, sabihin natin mga high-end kayo o mga medyo nasa subdivision kayo, hindi naman kayo pwede magawa ng ano dyan, ng community garden dyan, kasi kuhan ka naman, high-rise ka, subdivision, ano tawag yan, condominium ka. So pwedeng rekta yung household na mag-coordinate sa atin, pwedeng magpasuporta sa atin. And kasi alam nyo po, brother, isa sa ating advocacy ay itong advocacy center na nandyan po yung mga iba't ibang klaseng setup ng urban farming. Di ba? Ikaw naman nag-design dyan eh. Pwede mo naman siguro i-explain later on yung paano natin dinisign yan. Mayroon tayong vertical gardening. Mayroon po tayong medyo mayayaman na area na yung pwedeng, yung tulad na sinabi ni Brother Yusuf kanina, na pwede nating lagyan ng insertan ng mga gulay at saka herbs yung kanilang existing na mga ornamentals. Yes. Yung mga mayayaman natin, ano, medyo may ano. May kaya naman. O, kahit na may kaya, alam nyo po, kahit na may kaya ka, at mag-gardening ka, at magtanim ka ng gulay dyan, at yung gulay na yan ay yung harvestin na. Naranasan ko po yan dito sa gulay sa harap ng Garden 001 natin. Talagang natikman mo na. Natikman ko. At napakasarap kainin ang tanim na iyong tinanim. Iba? Very organic. Iba ang lasa, ha? Iba ang lasa kasi
tinatakam mo ang bawat himla ng iyong gulay kasi ikaw ang tanim, ikaw ang nagpagod at ikaw yung nandun sa garden mo. And habang tumutunog yung ating Japanese fountain, ating kinakain yung garden. Kasi kung gusto niyo pong ano, talagang maranasan yung ganung klase. Lumaki na yung mga tilapia dyan. Lalo na. Alam mo, ang tagal ko na gumagawa ng garden, mga herbs. Dito ka na nasubukan yung... Pag uminom tayo ng tiyak, kukuha ka ng... kukurot ka na isang tiyak. Dito ka na nasubukan na. Ang dami ko na. Di ba, ang dami natin ginawa. Kasi tayo niyang ginawa sa Forbes. Sa Forbes, talagang puro gulay yun. Puro gulay. Kasi ang gumawa ng project niya. Pero hindi natin nasubukan na may tiyak, kukuha ka ng isang daan doon. Lagi mo sa tiyak. Yes, alam ko na mga tao ko yan. Every morning po, dito, kapag nagtiyak ako. May honey din kasi tayo, may barkada tayo na si ano si Mr. Marshall, si Albie Marshall. Na mayroon siyang colony of bees sa likod natin. Babanggitin ko na rin. And yung honey niya na binigay sa akin, siya po yung nilalagay ko sa aking tsa. At yung tsa ako na yan, nilalagyan ko ng honey, pupunta po ako sa garden natin. At pipitas ako doon sa mga mint natin na... Kaya pala marunong na kumurot ngayon. Ang sarap kumurot, brother. Mint ang kinukurot niya ngayon. Mint. Kaya nga yung ano natin dyan. May mga ano din tayo dyan. May mga hugot tayo din tayo dyan sa garden natin. Kaya iniimbitahan ko namin kayo. Bumisita kayo minsan dito sa 7CRG Advocacy Center natin. Makikita niyo po yung garden natin. Tulad na sinabi ko, mayroong medyo... pang mayaman na setup, kasi urban, maraming mayayaman, di ba? Yung subdivision setup, mayroon din po tayong aquaponic setup, yung tilapia natin, yung binanggit ni Brother Yusuf, marami na yan. Talagang kanina, inulugan ko ng ano? Apat na buwan, mamimigwit na tayo dyan. And mayroon po tayong tinatawag natin po na yung maliliit lang na area, yung mga townhouse. Townhouse na may maliliit na area. Containerized. May mga ganun din po. At saka mayroon din tayong backyard setup ng mga barangay. Kasi marami namang barangay dito po na ano eh, na medyo maraming pwede pagtaniman. At mayroon din mga barangay dito na puro kan puro simentado na. So container na 'yon. So may pasok na. Yes. And ang alam niyo po Brother John, tulad ng napag-usapan natin dati dito, gusto ko pong bagitin sa ating mga tagapanood na napakaganda ng pwesto natin dito kasi mayroong pulsan. Yung semi pulsan at saka mayroong dosan. Kaya sabi ko, very ideal na ilagay yung iba't ibang setup. At saka iba't ibang klaseng talim, scientifically. Kaya nga sabi ko, kaya ikaw na magturo dyan, ikaw na expert dyan. Totoo yan, medyo no, sugan ko lang. Dahil alam mo, dyan minsan nagka-problema yung mga may-ari ng ating mga garden. O di kayo mga hardinero nila. Dahil walang alam eh. Tulad dito sa atin, tulad ng binanggit mo, mayroon niyang walang araw. Mayroon namang konti ng araw. Mayroon namang talagang maghapon ng araw. So, dito may tuturo ng ating pamansang hardinero na yung mga halaman o gulay pala, ay hindi naman pala lahat na pwede ilagay mo rin sa arawan. Eh. Mayroon din yung medyo malilim. Di ba? So, yan ho ang pinakamalaking bagay na matutunan ng ating mga kabayan. Kaya yung problema ninyo sa garden ninyo, ba, ito na ang solusyon. Ito na ang solusyon. Yes. Sa pamansang hardinero. Yes, brother. Sa kalaman ng lahat, si Yusuf nakita mo yung high-speed na gardenero. Mabilisan. High-speed na. Kumbaga parang si Fernando Pujudor na mabilis ng umulot. Brother, isa din na gusto kong emphasize sa mga tagapanood natin na later on, sa pampansang gardenero, bilang ikaw si pampansang gardenero, mayroon tayong technology na nadalhin sa mga komunidad. Yes. Alam naman natin yung kalagayan natin ngayon. Nasa general quarantine tayo, GCQ, community quarantines. Maraming mga reglamentos na bawal-bawal. So, ang gagawin natin, at maraming mga barangay na mahihirap na walang internet. So, mayroon tayong mobile team na may dala siyang mobile na aparatos natin. Mayroong TV, mayroong loud sound system, at saka mayroong internet connectivity, at saka text blast. So, tuturuan natin kasi mga tao ngayon, marami, kahit na mumurahin cellphone, may cellphone yan eh. So, magbablast tayo ng mga text about how to garden properly. At saka, at the same time, brother, habang ikaw ay nandito sa studio, nagtuturo sa tamang pagtatanim, ano ang tamang gagawin sa pagtatanim? Mapapanood nila. Mapapanood ng komunidad na ating ipipicture ng time na yun. Facebook Live or YouTube. At ang komunidad na yun, brother, parang virtual classroom.
Kasi ikaw, bilang kami na magpo-provide dito sa civil charge niya, sa teknolohiya, na ikaw ay pwedeng outright natanungin ng taga-komunidad na Brother John, on the spot na question. So, ikaw na mag-ganon yan, Brother. In relation niya sa sinasabi mo, Major, meron po tayo na ako po ay nagsasuggest sa ating pamayanan, yung kaninang nagsimula tayo sinabi ko, na dapat, ang halaman sa bakuran mo ay dapat depende sa pangangailangan mo. Yes. Ha? Sa unang-unang priority natin yung kalusugan, hindi lang yung tayo yung malagyan ng laman natin ng ating tiyan, tayo mabusog. Pero dapat ang isa sa mga, ito pong mga unang mga nilulong natin, yung mga halaman nila sa bakuran nila, ay kung ano yung pangangailangan nilang paggamot sa sarili nila. Halimbawa, ang kayo ay may mga ulcer kayo, di ba? Kailangan magtanim ka lagi ng repolyo. Ano ba, pamilya kayo ng mga may ulcer, yung mga acid eh. May tanim kang repolyo palagi rin kasi panlaman sa ulcer yun eh. Ah, so yung repolyo. Yung bilaw na repolyo. Gamot din pala sa ulcer. Ako mag-open po tayo dito sa pambansang Dinero. Magpatala po kayo ng mga tanong nyo. Sir, ito po, Ginoong Dinero, ang sakit ko po ay ganito. Ha? Nahirapan umihi. Nahirapan na... Ang sakit ko ay yung bursa ko. Hindi namin alam kung ano'y tatanim din. Yung sakit sa bursa, mahirap na gamutin yan. Pero po yung mga sakit sa katawan, high blood ka, mayroon kang diabetes. Kailangan nyo ng mga tanim nyo. At of course, hindi lang, dapat hindi lang bulaklak. Sapagkat ang bulaklak, pag ikaw ay stress, tumingin ka sa mga lunti. Pag bulaklak lang, natutuwa paro-paro lang. Di ba? Hindi. Pag tumingin ka sa mga lunti, ano, tatanggal yung stress. Di ba? Lalo na yung mga lunti na palipat-lipat. Totoo yan. Di ba? So, dapat hindi lang ang garden natin, hindi lang dapat maganda. Kailangan may pakinabang. Operational. Ang tawag niya, operational. Yes, operational. Habang nanonood kasi yung magandang garden, maya-maya, gusto kong iinom ng tsa. Mas masarap yun na magpipitas ka na lang doon. Alam mo ba yung sabi mo, pipitas mo na yung okra doon? Kaya wala na wala eh. Alam mo yung okra, mas malaki ang pakinabang mo lang pagkakainin mo ng hilaw. Yung mga ganong kahaba. So ano naman ang pagpapinabangan mo? Yan, ang ganda yan ha, para sa kalaman ng ating mga babae. Alam mo, sanayin tayo brother dyan na piniberito yung Dilaga. Ihaw, dilaga. Kalimitan, dilaga. Dilaga eh. So ngayon, ba, isang dagdag kalaman niya mga kapatid. Ito, dapat yung pwede pala kainin ng hilaw yan. Hindi sa mga ganon. Ito eh, ano to, pang pamatso ito. Pampatigas yan, pampatigas. Kaya kailangan ito ng mga kawal. Pampatigas na katawan. Pampatigas ng mga masin ito eh. Yan yung ganyan. Makakain ka na ng oprang hilaw. Halimbawa kayo ay nananamdahin na. Diba? Magtanim ka ng gumamera. Yung bulaklak ng gumamela, pag inosterize nga, nilagyan mo ng honey at kalamansin. So, ang gumamela din, energizer yan. Pati gumamela, pwede pala. Oo, yung bulaklak ng gumamela. So, ito pala nga, kapasiyan natin, brother. Hindi lang ba ito pangkain sa labis, ha? Kundi, pangkalusugan na rin. Pangkalusugan, sure, ito pala. Ang garden natin, sabi ko nga, ang garden natin, hindi lamang aesthetic. Yes. It should be both functional and medicinal. Diba? Ang garden natin dapat hindi lang para sa mata, para din sa sigura, para din sa katawan natin, sa karamdaman. Yun. Ito ang matututunan nyo rin. Yes. So, gawin mo yung okra, balikan natin yung okra, kapag itali mo doon, itabi mo doon sa mga halaman mo. Di ba ang ganda rin ng bulaklak? Ang ganda rin ng bulaklak. Tapos pag namulubas na yung bulaklak, tinasihang na doon sa bulaklak, kasunod doon ay bunga na. So, yung pinagkit niya kanina video, kailangan pala eh, hindi masyadong malaki. Mga 3 inches. Mga ganun lang. Ha? Kakainin mo na ng hilaw yan. Hugasan mo na ng konti eh. Hugasan mo kasi may mga parang pinik-pinik yun eh. Very organic. Very organic. Organic yun. Diba? Marami pa namang mga... Yung sitaw. Ha? Yung sitaw. Asa pa rin sinugot. No, napakain mo pa yan, sitaw. Pwede mo rin kainin ng hilaw yan. Lakbag mo lang. Kung organic ang garden mo, pwede mo kainin ng hilaw yan. So actually, brother, pagtunan natin yung organic, ay yung AirPods ko kasi, nung sinamahan ko minsan sa kanyang doktor. Ang sabi ng doktor sa kanya, mag-organic ka, Brad, sabi niya. At sabi ko, bakit kaya gusto niya mag-organic ang tatay ko? Kasi yun na nga pala siguro, dahil sa very synthetic na halos lahat yata ang kinakain natin yan, di ba? Ganito yan eh. When God created man, He created man
to eat raw food. Ha? Nung nilalang ng Diyos ang mga tao, wala naman siyang nilalang na gasol sa katilin. Ha? Para lutuhin. Ha? Hindi niya dinisign yung internal organ natin para kumain ng lutong pagkain. Hilaw na pagkain ang nakadesign yan. Ang problema, binigyan tayo ng katalinuhan ng Diyos, ng Allah. Natutunan natin iluto o pagkain. Doon nagsimula, nagkaroon ng mga sakit. Okay. Pangalawa, natutunan natin i-preserve ang pagkain. Yes. Lalo na dumami ang mga kaso ng cancer. Yes. Sa internal organ, ha? Ano yun? Yung mga preservative na yan. Yes. Nung sa Pilipinas, kung matatandaan nyo, MSG. Bago dumating ang mga Amerikano rito, hindi chlorinated ang tubig natin. Yes. Ha? Pero nung luminis na ang tubig natin, sobrang linis, nilagyan ng chlorine, dumami na rin ang kaso ng cancer. Ayun. So ito po yung sinasabi ng doktor na organic. Back to basic tayo dapat eh. Yes. Oo. Kasi ang internal, ang katawan natin, hindi naman ginawa ng Diyos yan para mag-swallow yan ng mga preservative, ng mga formalin na base na mga inumin. Mga alam, may formalin yan eh. Uh-huh. Diba? So ito nga, wala tayong choice. Na pag gusto niyang umiwas tayo, prevention is better than cure. Oo. Uh-huh. Ngayon pa lang kumain tayo ng ayos. Anong sabi ni Steve Jobs? Ha? Habang bata ka raw, you should eat your food like eating your medicine. Okay. Otherwise, when you grow old, you are going to eat your medicine like eating your food. Yes. Di ba? Yeah, tama. Agree po ako dyan. Kaya, napaganda po ito, brother. Kasi itong mga to ay advocate natin dito para yung lahat na manonood sa atin dito sa ating programang Pambansang Hardinero, hindi lang sila matututong magdalim sa tamang pagtatanim, sa pagtatanim na may yield, kundi may aspeto na rin na makatulong sa pangkalusugan. Ituray mo pala yan pag ikaw may high blood. Ituray mo yung tanglad. Ang pagkakalam na natin, sangkap sa tinola. Yes. Pagtanggal naman ng panlansa. Panlansa. Ngayon, alam na natin, gamot pala. Gamot din pala. Oh. Pero bago yan, mga kaibigan, ay atin mo nang patiin itong ilan ng padala ng mensahe dito. Okay. Lalo na itong si Sheila Fatima Usman. Kilala ito ng ating director. Ah. Sheila Fatima Lapita Usman is watching. Yan, abala-abala ngayon si Sir Usman. At siyempre si John Ray Papurang na Sula, God bless! Uy, ganun din po sa inyo. At mabuhay din po kayo sa inyo pang patuloy na pagsubaybay. Ayan. Bumati ka, babati rin kami nito. Aba, ay! Siguro, simula na. Oh, gusto kong batiin yung aking buting may bahay na sa Katarman. Bakataman! Oh, si Angeline. Mahal. Pag natapos yung lockdown, buhuy na ako. At yung isa pang mahal ko sa buhay, si Ninya naman, nasa Cebu yan. Nasa Mandawi sa ngayon. At naka-lockdown din doon. Eh. Lockdown. Hindi rin ako makawin. At of course, yung isa ko pang escort mo ngayon. Si ang driver ko ngayon. Si ang driver ko ngayon, si Abigail. Ang mahal ko sa buhay. Kaya pala, batang-bata to si sa akin naman, binabati ko yung aking boss, si General Torres Sir, at saka sa lahat ng mga sandaluhan namin na nanonood ngayon, sa ating mga kaibigan na nanonood. Sana po itong advocacy natin ay tulungan po natin at dire-diretso po tayo. Kasi nakikita po namin dito na kailangan talagang turungan nating mangisda. Hindi naman literal na pangingisda. Kundi turuan natin na maging suficiente ang hapagkainan at ang pangangailangan pangmedisina ng ating mga kapwang Pilipino dito sa National Capital Region. Huwag lang tayong bigay ng tinapay. Turuan natin ang gumawa ng tinapay. Tama. Diba? Kaya sa atin hong mga kapatid at mga kaibigan, lalo na kung yung nag-aabang, no? Ay, alam mo, sinimula pa lang itong studio, ang dami nang nag-ano sa atin, ang tapay. Ito na po, at ito po munang arangkada natin ito. At marami pa kong mga programa dito. At alam mo, sa usaping panampalataya, usaping pangkapayapaan at iba pa, so, pangangunin ninyo lagi yan dito sa ating studio at marami po kayo matutunan dito. At siyempre, pinabati ko rin yung aking may bahay dyan sa Malra. Sa Meran Roga, pinabati ko dyan. At siyempre, aming isa rin may bahay dyan sa Palawan, Laguna. Okay, mabuhay. At saka yung mga, hindi alam mo, yung mga darating pang kapagpabatiin. yung mahal mo sa buhay at mamahalin pa. Oo, yung mga malay natin. Ha? Para magkasa kamayin sa'yo.
Ayaw ko muna magbati ng kasi mag-isipan ko muna ang gayahin. Ang sarap yung gayahin. Dami kayong binabati. Okay. So, dito po, ito po ang isang programa na kayo ay tuturuan namin. Kayo ay aalimin namin. Diba? Basta dito sa atin, yung ating advocacy nga, na sana ay magkatulungan tayo kung meron po kaming pagkukulang o meron kaming kaalaman na hindi kagaya ng kaalaman niya, turuan niyo po kami. Yes. Turuan niyo kami, turuan din namin kayo. Nasa ganun ay magkatulong-tulong tayo, di ba? Oo. Oh, then, alam mo, Brother Pane, alam mo, yan po ang isa sa kagandahan ng Islam. Eh, kasi sa alalang Islam, yung palang karunungan mo ay hindi mo dapat sarili. Yes. Sa turo ng Islam, dapat mo pala itong ituro, ibahagi sa iba. Tama. Dahil hindi naman lahat naman tayo, hindi naman magtatagal sa mundong ito eh. Kaya kung ano yung talento, karunungan na taglay natin, at ito'y ating naibahagi kay Juan, at hinahagi ng Juan kay Pedro, so kahit pala tayo nandun na sa ating mga napagandang kalagayan, sa ilalim ng lupa, lahat naman tayo pupunta doon, ay patuloy pa rin tayo palang tatanggap ng biyaya. Tulad nitong itong kaalamang binabahagi natin. So kapag ito ay patuloy na napakinabangan ng napakarami nating mga kababayan, eh lahat po tayo no, na naging kabahagi nito ay patuloy tayo magkaroon ng biyaya. Tuloy-tuloy ang pag-aaral. Tuloy-tuloy yan. Dapat pagyamanin natin. So siguro po, sa ito yung initial broadcast natin, yung susunod po nating pagtatalakay dito, siguro gusto natin ipakita ang isa sa mga gagawin ni Pambansang Kandinero. At siguro ay mapapanood din yung mga ginagawa yung advocacy ano namin na trabaho kung saan-saan tayo nagtuturo ng pag-garden. At isa sa mga mapapanood nyo rito, yung po mga programa ng Kawal. Na yan ay makikita nyo na ating mga kasundulan, hindi lang mga sa gera. Yung lumalaban. Yung departamento ni Brother, ibang revolusyon ang ilalabanan nito. Green revolusyon. At ito siguro ang maganda. Magandang revolusyon ito. Ito, alam po, panahon pa ni ano to, ni Lolong Perdi. Mayroon siyang Green Revolution at napakaganda naman ang programa yun. Siguro ito ay wala naman siguro masama kung ating balikan. At ipagpatuloy. Ipagpatuloy. Kasi dito ang ating makita mga kaibigan ng ating kasundaluhan ng ating bayan ay maasahan mo natin sa lahat ng pangangailangan. Yes. Lalo na ito ang subok po natin eh. Dito kong pagsubok natin ng COVID na ito, talagang tayo po ay saludo tayo sa kanila mga kapatid. Bakit? Ay binuhay mo ay talagang handa nilang sungin ang panganib para lang may parating ang tulong sa bawat isa. So kami ho ay talagang saludo kami ito paano napasama din kami sa kanilang napakagandang gawain. Isang karangalan po yan. Na ulay mo, dami ko nagtitiks bro, delikado yan bro. Brad, kinakamahan mo yan, maraming kinakamahan mo, Brad. COVID ang pandemic ang gera, baka may mga sundalo sa kanya. Eh, ako rin, Brad eh. Nakakala ko, mga sundalo sa gera na. Abay, gera din naman to eh. So, sa awa naman ng Panginoon, no, mga kaibigan, so, totoo yung sabi nila, manalig na lang sa dakilang lumikha kay Allah. Tayo naman, siya naman ang nagpasya lahat eh, na tayo ilalayo. So, alhamdulillah, nakilang rapid test naman tayo. wala naman. Hanggang ngayon naman, ay tuloy pa rin tayong nakipagpunyagi. No? Okay, sa atin hong, ulit natin ha. Maganda yung binanggit mo kanina, medyo. Yung sabi mong, magtuturo ang ating Pambansa Jardinero dito sa ating studio. At ito pa sa Arboretum, di ba? Sa Arboretum. Ito yung unang masubukan natin na dito siya magtuturo. Tapos yes. Live na napapanood doon. Yes, brother. Actually, nasa malapit na tayo sa puntong yan. Tulad ng ginagawa natin, si Brother John ay nasa rapid needs assessment na ginagawa. Punta siya sa komunidad. Nagkakausap inisyal yung mga tao. Pero magkakaroon tayo ng isang ano talaga, isang pagtuturo. Pagsimula ng kanyang programa bilang si Pambansang Jardinero na mapapanood siya via Zoom Live at saka Facebook Live. Dahil nagsimula na nga itong pag-i-airin natin na ating advocacy studio. Yo. Para po pala sa kalaman ng lahat, itong advocacy studio natin ay ang pinaka-mithiin po natin dito ay magbigay ng kaalaman, magbigay ng edukasyon,
at mamahagi ng pagmamahal, pag-uunawaan, at pakikiisa ng bawat Pilipino, kahit sino ka man, ano ka man, anong reliyon mo, walang Muslim dito, brother, walang Kristiyano dito, walang sino man dito, basta dito, tayo lahat ng Pilipino, tayo ay nilalang ng ating mahal na lumikha, ng ating Panginoon, ng ating Allah, kung ano man yung ano natin, ano mga pananampalataya natin, ay isa po yung ating adikain dito. At yan po yung sa amin naman dito sa National Capital Region, sa amin sa 7CRG, gusto po namin na magkaroon ng isang panatag, matatag, at masaganang kabisira ng Pilipinas. Masyaallah. Kailangan talagang magtanim tayo. Ang layunin namin dito, hindi lang magtanim ng halaman, magtanim din ng pagmamahal. Yes. Kapwa ko, sagot po. So, muli natin ibalik yung dating naging kaugalian na pagdating mo sa ganito. Eh, alam mo, itong COVID-19 ito, malaking aral sa atin. Doon, dito nang nabuhay muli yung tunay na pagtutulungan, tunay na pagkakapatiran, bayanihan na hindi mo tinitingnan ano mang kalagayan niya. Yes. Ha? Ano mang, hindi tinitingnan kung ano siya. Basta tinitingnan, ikay nangailangan ng tulong, ikay nasa ganitong sitwasyon, so handa kang alalayan. So yun po, dapat, napakasarap namin. Alam mo, Miguel, sa totoo lang, noong araw, medyo naiilag eh. Yung mga, alam mo na, mga kababayan natin, yung kulang ba sa kalaman. So ngayon, nung nalaman nila po, mga Muslim yan, may programa sa Campo Ginaldo. Lalo na noong araw, nagkaroon namin ng programa dito sa DWWD. At ang tuwa sila, sapagkat doon nila mismo nalalaman, lalo na sa kababayan, na ito pa lang katuruan ng Islam. Yes. So kaya si Video Rawrin, si Ate Kenela Rawrin noon at saka si Video Sumudyo, tuwang-tuwa sila nung nagkaroon ng programa. Ngayon, nung natigil ito, so matagal yung panahon, kasi ito walang budget. O ngayon ho mga kapatid, sa muling pagbabalik, apa, dito pa rin ito sa Sibin nga siya, sa si Aris pa rin ito, at dito sa Sibin siya, duruin mo, ito ngayon ang tinadhana. Ha? Na namang lima ang Islam in Action, kung paano magkaroon ng programa, ito na ngayon ang ibinigay. At sinitayan natin yung mga kapatid natin daming nagpo-programa dito, hindi sila magprograma. Ay, maganda. Si Major ang kanyayan ito. Sige. Alam niyo po, mga brother, para sa akin talagang sobrang puno ako ng kagalakan at nagbumabaw ang kasiyahan ng aking puso. Dahil kilala na niyo ng Father, sila Father Kiran, di ba? Sila Father Paul, mga misyonaryong pare, dito nakatira sa amin. Mayroon tayong bantay bayan na pinamumunuan ni Doc Ben Carandi, dito rin nakatira sa atin, nandito ang base niya. At mayroon din po tayong React Philippines na ang national natin na barkada si Kuya Exor. And mga ano po, ito nga po, talagang hindi ko sukat akalain na talagang magkakasama tayo na nagkaroon na ka ng headquarters ng Islam in Action. Hindi lang headquarters! Studio pa! Studio pa! Na malinis natin noong nakaraan niyo. Dito na rin po kami nakikitira! So, hindi lang po pare, pastor ang inampun dito sa saving charity. Pati na ho kami nandito na. Kompleto na, brother. Kompleto na. Alam mo din nyo, noon ho, alam mo, video, may pinto ko lang, no? At noon ho, nagkaroon tayo ng programa sa DWWD. Tuwang-tuwa kami nung pinayagan ni Colonel Alaurin na pwede kayo dito magkaroon ng on-the-air kotba. Okay. Magsagawa kayo ng prayer. Ang dala ng carpet yung mga brother natin doon. Friday prayer. Oh, Friday prayer. At alam nyo, yung unang kutba ni Ustad Salim Gimba, naging biyaya yung kay Brother Ruben Abdulaziz Padilla. Okay. Dahil doon sa kanyang kutba, yung mag-iwan ba, yung mayroon bang pag namatay ka na, may mga bagay na naiwan mo dito sa mundo, napatuloy mo mapag-una ng reward. Okay. Oh, tulad na makapagpatay ka ng isang gusali na napatuloy na pakinabangan. Pero yun mo, dahil doon sa kutba na yon, yung bahay niya mismo sa Fairview, anong design siya, idunit na lang ito sa foundation. So yun po mga kapatid, pero yun mo yan, ang biyaya niya. So ngayon kami, malala namin lagi yun, yung naging karanasan namin sa Dumuli, hindi namin makalimutan yun na minsan nagkukutba ako, nandupa ako sa kubaw. Sabi ni brother, bro, oras na. O di, naka-on-dear na kami doon sa radio, ako na yung bahay, nagbibigay ka na ng kutba. So ngayon mga kapatid, ang sarap alalahanin yung ganung mga biyaya. Pero mas lalo ngayon. Bakit po mga kapatid? Eh, pero mo, mayroon na tayo ditong masjid, musalla. Allahu Akbar, ha? So talagang binigyan tayo ng biyaya at kinakasangkapan itong ating kapatid
na si Major Pranga Yusuf Daud Sajong. Binigyan mo na ako ng pangalan mo. Ano pangalan mo yan? Ano ang sabi ng Yusuf? Opa, eh, siyempre, eh, alam mo yung Yusuf, yun po ang pangalan ng isang propeta Major na binigyan ng Panginoon ng kakaibang katangian sapagkat siya yung biyayaan ng kogapuhan. Kaya ako, nung nag-Muslim din ako, sabi ko ba, okay, yung pangalan pa lang yun. Yung Daud naman. Major, abay, alam naman din sa Christian yun eh. Oh. Yung Daud pala, yun yung tunay na pangalan ni Propeta David. Oh, okay. Na si David na ito, kung tingnan natin kung gaano siya minaliit nung kanyang, nung siya ay nakipaglaban. Hmm. Pero binigyan siya ng kakaibang katangian, katatagan, katapangan, at talento. Magbibigay mo, nag-apli niya ang si Gulayan. Yusuf David. Yusuf Daud. Jason. Okay ka talaga natin. Kulang na lang dito kay Major, talaga ano ito eh. Ha? Ay, marunong pa ito. Ha? Doon mo sa nagkaloob sa kanya ng talento at karunungan. Wala pa ba. So yan, ating dinadalangin, ano ay tularan. Ito si Major na ganun. Bihira lang yung ganun eh. Yung bang nagkaroon ka ng layunin ng ganito. Ano mo, Major? Napakasarap damhin eh na ikaw bilang isang sundalo na nagkaroon ng ganitong problema. Pinagkaisa mo. Ha, nagtutulong-tulong ngayon at anuman ang paniniwala mayroon nito, nagsama-sama, ang sarap ng kumain, katabi mo si Father, yes. Katabi mo, oh, ang sarap ng pakiramdam, di ba? Oo, ang sarap. Tama. Isa lang naman yung ano natin. Oo, isa lang. Ha? So, alam nyo, dito ko magsimula yung tinatawag nating kapayapaan. Yes. Kaya nga, minsan nag-uusap kami ni Father, oo nga, Brother Lapitan, dapat to lang magkaroon na ng ganung programa. Kasi sabi ko, ay lahat naman sinisigaw niya, gusto kapayapaan eh. Uh-huh. Ano bang reliyon, gusto kapayapaan. Yes. Ang tanong, paano natin makamit yung kapayapaan na yan kung wala tayong kaalaman sa isa't isa? Yes. Kaya ang kailangan ko lang doon, magkaroon tayo ng kaalaman, pagkatapos respetuhan sa isa't isa. Kaya nga ako, pag may pinalumanagan ako, pag gusto siya magtanong tungkol sa aral ng Iglesia ni Kristo, eh sabi ko, wag sa akin, Brad. Uh-huh. Doon ka kay ministro. Uh-huh. Uh-huh. Para naman, para yung kaalaman mo ay tumpa. Yes. Eh, alin ba, sa sabadista siya? Ayaw ka magtanong kay Father. Ayaw ka sa pastor ng sabadista para angkop yung karunungan mo. Kaya gusto mong malaman ang aral ng Islam, ay huwag ka sa iba kung sa isang Muslim. O, diba? Ngayon, kung gusto mong malaman ang tungkol sa halaman, ay dito ka sa pambansa natin. Okay. Alam niyo, kung gusto, eh, siyempre, unang broadcast, gusto mo natin hamutin ng 5 oras. Siyempre. Tingnan mo natin, mukha hindi pa kompleto yung natin. Oh, gusto mo natin ng mga kaibigan, pero siyempre, mayroon din ng karapatan yung magandang antay sa tahanan. Tama. Okay, sa atin ho, ano yung mensahe, video, sa atin ho, mga kababayan. Okay. Sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa nanonood ngayon, kami po, Armed Forces of the Philippines, membro ng Armed Forces of the Philippines, especially itong 7 Civil Relations Group na nakatalaga dito sa National Capital Region, ay patuloy po na kayo po ay poproteksyonan. Kami po ang inyong pananggalang sa hindi nakikitang kalaban na ito, at kami po ang inyong katuwang para kayo po ay maging matatag, matibay sa ating paglaban sa COVID-19. At habang wala pa pong na tinatawag natin na pang-inject sa atin para tayo po ay kumbaga hindi matamaan ang sakit na to, habang wala pa yung medicine na yun, tayo po ay patuloy na magtutulungan para tayong lahat ay makalpas ng matiwasay, at tayong lahat po ay mag-iinom o magamot, o we will heal as one, as a strong nation. At tayo ay Pilipino, subok na sa iba't ibang hamon. Kaya patuloy po tayong magsama-sama at sisigaw na kapwa ko, salut ko. Ayun, salam. At siyempre, ating pabansang hardinero, sa'yo, huling, sa'yo, gusto ko lang mabatiin yung aking
pinakamamahal ng mga asawa. Nagkagayon talaga. Si Abigail Aguado Obrero, si Lynn Adarayan Obrero, at si Nina Ridoble Obrero sa Cebu. Sana ay mag-iingat kayo sa pandemic na ito, sa karamdaman na ito. At sumati sana ang habag, pagpapala ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat. Masyaallah. At mabuhay po ang lahat ng ating mga matiran at giyong din po sa Sibin CRG at sa pamuna ko ni siyempre din Sir Major Frank Daud Yusuf Daud sa ito. Masyaallah. At sa Islam in Action Mother Pale at siyempre sa ating noong director dito ha? Si Derek Abra, si Derek ano? Sai Usman, ayaw na siya magawa. Ayaw na siya magawa. Ayaw na niya gusto rin. Wala. Talagang yun ang ating no, pagtubugay sa kanya. No? At sa lahat po na tumutulong no, na mabuo ang programa dito sa Saving CRD at lalo na sa ating studio, no, sa ano, mabuhay si kapatid na Abdullah Kamon na talagang nagpupuyak na sa lalang pamilya. Salamat. Ah, sa iyong pagsakripisyo at sa lahat din ng kasamahan mo no, sa trabaho na napakasarap damhin na ang aming pinapangarap na ito ay lalong napabilis na talaga namang sa tulong ni Allah at siyempre sa iyong katalinuhan. At sa lahat din po na sumama sa mga dua, panalangin na matuloy ang mga pangarap na ito at ang pagsimulain ito. So ito na po mga kapatid, andito na. At tayo tutuloy-tuloy ng ating pagpapailan lang no, sa ating mga gawain. So, isama nyo kami lagi sa inyong mga panalangin at naway ang programang ito ay lalo pang pagpalain. At siyempre, lalo na sa panahon ngayon na andyan pa rin yung banta no, ng COVID na ito. So, aming pong pakiusap sa ating mga kababayan, eh, kung kaya naman na kayo manatili sa inyong mga tahanan, abay manatili na ho kayo, di ba? Pero sa mga wala na hong mga gagawa, kailangan nung lumabas at magtrabaho, ay kailangan sumunod tayo at iba yung pag-iingat. At higit sa lahat mga kapatid, manalig tayo, magdasal tayo, gawin natin ang lahat para tayo ay maging ligtas at tulad ng sinabi ni Minyo na malampasan din natin ang pagsubok na ito, inshallah. So ito po ang inyong kapatid sa panampalatayang Islam. Nagpasalamat sa inyong lahat, Brother Yusuf, Nisul Napitan. Akhir daw na alhamdulillah, Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dagang salamat sa inyong pagsubaybay. Mabuhay ang bansang Maharlika.